Ay rugo, magsakde, bagsak me pa, mga kabalen. Naimbitahan nga tayong pumunta sa isang malupit na paliga ng Northern Basketball League o NBL. Dito sa GNC, Guagua, Pampanga mga idol. Ilang oras din ang biyahe dito. Pero sobrang sulit mga idol kasi ang babait ng mga tao sa Guagua. Bagsak me pa, kabalen. Yan, what's up mga kabalen? So, layo ng binyahe natin. Nandito tayo ngayon sa Guagua National College sa GNC para punta ng Northwall Basketball League Opening Day mga idol. Layo ng binyahe natin pero siyempre para sa mga kabalen, pagbigyan natin yung mga kabataan. Tignan nyo mga kabalen. Ang ganda nga dito sa Guagua National College mga idol. At alam nyo ba na dito pala nag-graduate si Idol Boss Gob Dance Delta Pineda mga idol. Kaya isang karangalan na may imbitahan tayo dito at yung pag-welcome nila sa akin at salubong mga idol. Sole! Ginawan din nila tayo ng mini portrait mga idol. Grabe, nakakataba ng puso at nakakatouch ang ginawa nila mga idol. Yan, sobrang salamat sa Guagua, Pampanga. Lalo sa Northern Basketball League, grabe. Napakalupit ng ginawa nila sa atin. Isang simpleng regalo lang mga idol pero ang ganda. Solid. So, yun, sobrang sarap. Nakataba ng puso yung ganito. At salamat sa supporter rin. 100,000 followers. Kabalen Hoops. Bagsak na yan pa. Thank you po. At matapos nga ang pag-host ko sa opening day nila mga idol, talagang yung mga bata nagpa-autograph pa sa akin. Yes mga kabalen, nabigla din ako na ginawa nila ito. Siyempre natouch naman ako at talagang nakakataba ng puso yung mga ganitong pangyayari sa buhay ko mga idol. Siyempre, achievement na ito. Isipin mo, simpleng tao ka lang pero yung mga taong humahanga sa'yo at bilib na bilib sa'yo, mas dumadami. Kaya na-hit natin ang 100k followers mga idol. Napakalupit din ng Northern Basketball League mga idol. Sobrang dami nilang papremyo sa mga ballers na sumali sa kanilang mga paliga mga idol. Kaya walang umuwing luwan, walang umuwing talo. Lahat panalo sa Northern B-League mga idol. Napakabait pa ng mga organizer. Talagang welcome na welcome tayo at talagang todo suporta sila mga kabalen. Kaya pa magsakta na mga idol. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin at maraming salamat Guagua, Pampanga. Grabing lugar, grabing mga tao, ang babait at ang sarap pakisamahan mga lodi. Yon, sobrang thank you po at huwag niyong kalimutan mag-follow sa page ng Kabalen Hoops at Pampanga Giant Lanterns page mga idol. One Love Basketball, One Love Kapampangan, bagsak me pa mga kabalen.